그대 너 조금 이상해. Hey guys! Welcome back to my channel! Today is another kaalaman or tips na ibibigay ko sa inyo on how I edit my photos. I-share ko sa inyo kung paano ko ginagawang cartoonize ang simple picture gamit lang ang cellphone. So excited ka na bang malaman kung paano? Let's watch this video. First thing is i-download muna natin yung application. So, punta tayo sa App Store. And then, search natin yung snow. So, i-search lang natin snow. Ayan siya. Itong unang-una na to, na ito yung logo. So, i-download lang natin siya. Ayan. So, hintayin lang natin siyang ma-download. So, ayan na siya. I-open lang natin yung application. Ganyan yung lalabas. And then, agree and start lang. Click natin. Ayan. And then, allow all. Click lang natin yung allow all. Okay. Okay lang. Ayan. Allow lang natin lahat. So, ayan na siya. And then, click natin yung yellow dito sa eto sa gilid. Yan. So, pili tayo ng picture na i-edit natin. So, pipiliin ko ito. Then, click natin yung effects. Ayan. And then, hanapin natin yung cartoon. So, click lang natin yung cartoon. Ito siya. Ayan. And then, piliin natin ito. Yan. Click lang natin yan. So, click natin. Ayan. And then, i-move lang natin itong line na to para ma-cartoonize yung buong picture. Ayan. I-move lang natin siya. So, yan na po, cartoonize na yung picture natin. Click lang natin yung check dito sa gilid para ma-save siya dun sa gallery natin. And then, save. Click natin yung save. So, ganun lang po siya kadali. Ayan na siya, nasa gallery na siya natin. Napakasimple lang, right? Sana ay may natutunan ka na naman sa segment ko today. At sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa channel ko, don't forget to subscribe and click the notification bell to keep you updated. See you next time. Bye!